Hi. Good morning. Uh, welcome to my YouTube channel. Kung uh, first time mo mapanood ang aking uh, video, then uh marami pa akong video dyan na uh, pwede mong panoorin which uh, I think no uh, makakatulong sa iyo uh, with the information na uh, sinishare ko sa mga videos, no. For The discussion in this video, ang pag-uusapan natin, yung mga kadalasang hinihingi or mga gastos, no, sa pag-file ng isang uh, labor case. Kasi nga may isa tayong subscriber na nagtatanong na kung pwede daw uh, gumawa ng uh, video about sa mga fees na binabayaran, although nung tinanong niya, ang ni-refer nire niya, attorney's fees, no. So, ang attorney's fees ba, binabayaran ba yan at the point or at the time of uh, filing ang isang labor case? Huh? Yan ang ating i-discuss in this video. Okay. Uh, again, sa mga labor case kasi, dahil ito ay imbued with the public interest, and uh, para ma expedite ang uh, mga proceedings at saka maging accessible ang ang services ng batas sa mga ordinaryong manggagawa hindi yan nagre-require ng filing fee no sa pagfile no and uh, now doon sa komeron diyan sa inyo na nanonood na nag-file ng isang labor case at hiningan ng uh, filing fee you can comment uh, in this uh, video and better if you show yung uh, receipt na may binayaran kang filing fee nung nag-file ka ng labor case uh. but in my experience uh, wala talagang binabayarang filing fee yan kapag nag-file ka nagsisimula diba, ka as we said sa SENA sa SENA All you have to do is to fill out the request for assistance form, yung RFA. Diba? Susulat ng pangalan mo, susulat yung pangalan ng kumpanya na dinedemanda mo, sino yung may-ari niyan, uh, manager, etc. No? Address nila, diba? Ganyan. Tapos, uh, yung causes of action mo. Diniscuss na rin natin yung causes of action sa previous video natin. And I hope you're able to watch that para familiar ka sa pag-uusapan natin ngayon and the uh, damages, mga ganun, ano So, yun ang mga pinag-uusapan pag nag-file ka ng labor case. Now, you go to to filing of the formal complaint. Kailan ka nag-file ng formal complaint? Ang formal complaint, ipina-file mo yan kapag hindi kayo nag-settle sa Sena, hindi kayo nagkaayos, no Sa Sena kasi, ang mandate niyan to assist parties no to arrive at amicable settlement ibig sabihin magkasundo kaya ang pinafile mo sa DOLE na hindi kaso it's RFA RFA means request for assistance kasi nire request mo na mag-assist sa inyo ang uh, makinarya ng Department of Labor para pag pagayusin kayo parang barangay gaya na sinasabi ko sa ibang videos ano And uh, of course, ang tawag sa nagpafile na 'yan na empleyado requesting party, hindi siya complainant kasi nga hindi naman kaso yung sa SENA eh. Ano 'yan eh, uh, nagpapa-assist kayo para magkaayos, no? Parang barangayan muna 'yan. Not technically a case. Although when the case progresses later on, required na dapat dumaan kayo sa Sena kasi may batas tayo dyan na hindi pwedeng entertainin ng labor arbiter ang isang labor case na hindi dumadaan sa Sena. Parang ano din, parang ordinary civil action din na kung sakop ng uh, katarungang pambarangay kailangan meron kang certification to file action. Ito naman dapat meron kang endorsement na dumaan kayo sa Sena, hindi kayo nagkasundo binigyan ka ng endorsement o yung empleyado ng endorsement at umakyat sa Sena sa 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 labor arbiter para mag na ng formal complaint, no? Now, when you go to the filing ng no, formal complaint, ganun din, may pangalan, then may mga causes of action, dyan napapasok yung mga damages, ano? May mga iba, pwede kang mag-ano ng moral, exemplary, ganyan, damages, may attorney's fees ka nang makikita dyan, ano, and then may tanong dyan kung magpapare-instate ka o hindi yan ang sa formal complaint tapos parang ano kasi yan parang form na i-fill out mo kapag okay ka na, na-fill out mo na, ibibigay mo lang doon sa magco-computer niyan, sa NLRC i-encode nila yan pag-encode may nakasama na kung sinong labor arbiter ang uh, kakaninong arbiter na raffle yan and then uh, yun na nga, uh, ibibigyan na kayo ng schedule kung kailan kayo magkakaroon ng uh, mandatory conference, so these are the the processes na dadaanan ng isang uh, taong mag-file ng labor case ano so never na nagkaroon sa step na yan na bago ka halimbawa mag-ano ng sena eh meron ka munang babayaran or bago ka mag-file ng formal complaint eh meron ka munang babayaran na filing fee never ko na experience yan ano in my in my practice so walang filing fee na ako na alam sa pag-file ng labor case at saka in the 2011 NLRC rules of procedure walang nakalagay ng filing fee dyan okay so I don't think may babayaran kayong filing fee pag nag-file ng labor case and uh, and then of course uh, ano ba yung mga possibly na babayaran kung walang babayarang uh, filing fee sa pag-file ng labor case Let's go now to any private uh, individual any private group uh, na naga-assist sa So probably kumuha ka ng lawyer na mag-assist sa Na that's a different story, no? Kasi pag lawyer, in engage mo, merong fee talaga 'yan. May services kang babayaran diyan. So ang tawag ba diyan attorney's fees uh, na 'yung nakikita natin kadalasan sa mga award. Well, ang attorney's fees na nakikita mo sa mga decision ng, uh, ng, ng, labor arbiter sa mga award, hindi yan yung attorney's fees na binayaran mo sa isang abogado. Kaya May sariling definition ng attorney's fees na yan at hindi yan yung pinabayaran sa isang private counsel. So halimbawa, ikaw, nag-file ka ng kaso at kumuha ka ng abogado na mag-assist iyo. So ang abogado, usually, ihingan ka ng acceptance fee. Uh, acceptance fee para tanggapin ang kaso mo. Bakit ba may acceptance fee ang isang abogado? Kasi nga, ang abogado, siyempre, isa lang naman ang katawan niya. So, sa dami ng kaso na inilalapit sa kanya, siyempre, dahil isa lang yung katawan niya, hindi niya naman lahat magagampanan yan. No? Dahil hindi niya mapaghati-hati ang kanyang katawan para gampanan lahat ng, uh, ng mga kaso na yan. Kaya ang gagawin niya, uh, kukunin niya lang yung kaso niya, nakakaya ang kaso, nakakayanin niya. With uh, the amount of load na meron siya. Kaya ang gagawin niya ngayon, uh, mag-a-ask uh, siya, hingi yan ng acceptance fee. Para hindi niya na-entertainin yung ibang kaso. okay? So pag tinanggap niyong uh, case A, ibig sabihin lahat ngayon ng kanyang resources, lahat ng kanyang oras, ibubuhusin sa case A. So, with the time na nandun sa case A, hindi niya na mabibigyan ng, pagka, ng panahon ang ino-offer sa kanyang kaso na case B. So, tatanggihan niya na yon. That's why he needs acceptance fee, parang, parang, commitment niya no? to, to give his resources, his time doon sa case A. Eh, of course, in addition sa kanyang other load na existing, ano? So, parang ganyan. May commitment ang isang abogado. Diyan yan pumapasok ang acceptance fee. Now, iba na naman yung iba pang charges na hinihingi ng abogado na privado na kinuha mo. Okay? Meron minsan yan, nagcha-charge sila para sa pleading. Yung pleading, yung position paper, reply, rejoinder, memorandum of appeal. Diba? ba? Pag umakyat sa CA 'yan, 'di ba? May mga opposition pa 'yan, petition for certiorari, Diba? ba? May uh, may memorandum din dan sa CA. So maraming mga papel na pinafile, no? Pag nanalo ka na, may motion for execution. May motion to release garnished amount. May mga ganyan yan. Iba-iba. Ang daming mga papel na umiikot. Ang lawyer syempre, pag gumawa niyan <clears throat> naniningil sila. Kasi may bay may effort ang paggawa niyan. Hindi naman basta-basta upo ka lang sa computer mo at ito type mo na kung ano yung naiisip mo lamang. No? Nire-research ng abogado ang isusulat niya dyan. Okay? Kaya meron siyang uh, pleading fee na hinihingi. Ang isa pa is appearance fee. 'di ba? Ang lawyer na kinuha mo pupunta sa NLRC yan, sa labor arbiter sa isang hearing, mandatory conference, 'di ba? Haharap. Hmm. Siyempre, yung oras niya, 'di ba? Uh, gigising ng maaga kung 8:30 ang inyong uh, setting or minsan sa NLRC kadalasan diyan sa umaga 8 10, 10 o'clock. May mga arbiter na ma mahilig ng maagang setting, 9, 9 o'clock, 9.30, no? Syempre sa ang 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 lawyer mo na private kadalasan eh hours before sa oras na 'yan eh nagising na 'yan, 'di ba? Inaaral-aral na 'yung case mo, naligo na, babyay pa. So nagsusunog siya ng oras para sa case mo. Okay? So kaya manghihingi 'yan ng appearance fee, okay? So sa engagement ng uh, labor case, pag may pri pag private 'yung lawyer mo, yan ang kadalasang masasabi sa sa'yo ng mga uh, fees na kailangan mo bayaran sa kanya. okay Now, with that discussion, hatiin natin sa dalawa ngayon yung konsepto ng mga binabayaran sa pag-file ng labor case. Yung isa, yung napupunta sa NLRC at yung isa, napupunta sa pribadong abogado. Sa NLRC, as we said, walang filing fee. Doon sa abogado, sa private lawyer, it depends. Pero generally, gaya ng sinabi ko, may, appear, may acceptance fee yan, may appearance fee kang babayaran, meron kang pleading fee na babayaran. Ang gastos, kadalasan sa iyo pa yan. Ano yung mga gastos na yan? Pag photocopy, pag, pag print pag mailing, pag may mail, ano? uh, transpo, no? Siguro kung magkakape sa McDonald's yan, siguro ilibre mo na si attorney ng kape. ba? Diba? Yung mga ganyan. Um, depende pag private kasi depende so merong plus minus yan no ibig sabihin ng plus may mga probably additional fees pang dapat bayaran kasi private naman yan wala namang sinasabi ang batas na kapag private lawyer ka ito lang ang dapat bayaran sa iyo ba diba? hindi naman pinakikialaman ang fee na pwedeng singilin ng isang pribadong abogado sa isang litigante no wag lang yung excessive meron na mga ganyan pero bibihira yung gano kasi depende yan sa usapan ninyo eh. Pag sinabi ko namang minus, may mga lawyer naman na talagang nakikita nila yung sitwasyon ng kliyente, eh, acceptance fee na lang ang hinihingi or hindi na hingi ng acceptance fee, mag appearance fee na lang at mag pleading fee na lang and then magkaroon sila ng contingency fee. Ano naman yung contingency fee? Ito yung parang porsyento ng isang abogado kapag nanalo na yung kaso, no? May mga ganong arrangement. So sa gobyerno, yung NLRC, walang filing fee. Pero sa privado, iba-ibang variation na pag-uusapan. So, hindi na kontrolado yan ng uh, NLRC, yung privado. Kaya, kung uh, may abogado kang kukunin, mag-uusap kayo talaga kung ano yung uh, mga fees na dapat pong payaran. Okay? Ang sunod na tanong, um... So ibig bang sabihin in all the proceedings uh, before the NLRC eh, wala talagang fee na babayaran. Hindi rin tama 'yan. Kasi halimbawa, tapos na kayo sa labor arbiter, no? Pagdating uh, ng decision ng labor arbiter, hindi uh, satisfied ang isang litigante, kay employer man 'yan, kay employee, no? Uh, aggrieved sa decision, so naga-appeal ang appeal sa isang labor case from the labor arbiter, as we said, papunta yan sa National Labor Relations Commission. Mga commissioners, tatlo ang commissioners natin. Kadalasan dyan sa ating NLRC Commission. So, magpa-file ng appeal. Diyan ngayon, bago, ka, ma, bago tanggapin ang appeal mo, bago maging perfect yung appeal mo, kailangan magbayad ka ng legal research fee Tsaka appeal fee. Yan. Diyan na nagbabayad. No? Ah. Uh, ibig sabihin, ke complainant ka, ke employer ka, you need to pay uh, legal research fee and appeal fee. Ha? Babayaran mo talaga yan. Otherwise, uh, hindi perfected ang appeal mo. Okay? As if wala kang appeal. No? Now, kapag ikaw naman ang employer, hindi ka magtatapos sa legal research fee and appeal fee. So, malamang talo ka sa labor arbiter, malamang mayroong ano yan, mayroong award sa complainant. Ano? So, with that award, except for damages and attorney's fees na in sa kanya, babayaran mo ang uh, supersedious bond. No? Magbabond ka dyan. Technically, yung bond hindi naman fee talaga yan kasi hindi naman yan mapupunta sa opisina ng NLRC. But, I'm just saying this para magkaroon ka ng perspective kung ano yung mga perang ilalabas mo kapag ka nag -pursue ka ng appeal sa isang labor case, ano? So, isinasama ko lang dyan sa discussion kasi pinaka-purpose nito uh, ng video na to para magkaroon ng perspective yung nanonood kung magbabadget ka ba ng, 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 ng isa, isang labor case, ano ba dapat mong paghandaan, no? So, we're not technically just uh, showing you or telling you kung ano yung mga fees kundi ano yung mga pwede pang gastusin dito sa isang uh, labor case ngayon, mayroong mga proseso dyan sa NLRC na nagkakaroon ng mga, ng mga konting variation yung kaso no? halimbawa uh, limbawa, nagkaroon ng yung tinatawag na uh, petition no? sa NLRC kapag may mga, may mga special issues no, na, humihingi ng TRO ng injunction. Pag sinabi mo TRO, temporary restraining order, mayroong preliminary injunction, etc., permanent injunction, mga ganun, may mga ganong sistema, no. So nag nang, ng cash bond yung NLRC diyan, ano. Uh, minimum yan 50,000 pesos. So depende sa kung ano ang i-require ng NLRC later other than the 50,000 pesos, okay? Okay, ngayon, halimbawa, tapos na yung kaso, kailangan ng uh, i-execute. Meron ding mga fee na dapat bayaran sa Sheriff's Office, 'di ba? Pagka nangolekta, nag-issue ng writ of execution, may fee na in addition to the, the, to the payment of award, may may sheriff na may fee na mapupunta sa sheriff 'yan pag nagpa nag-execution na, especially yung mga employer ang tinatamaan dito. Kasi hindi kayo nag-voluntary payment. So in short, kayo magbayad ng execution fee ng sheriff kasi wala namang kadalasang ini-execute on the part of the employer. Ang nag execute yung judgment na pabor sa nagreklamo, sa complainant. Ano? Kaya ang nagbabayad ng execution fee, yung natalong uh, partido, kadalasan, kumpanya yan. Ano? Kasi sa kanila ini-execute or ini-enforce yung order ng award. Okay? No, yan, yan ang ating, ano, just to give the perspective in terms of pera-pera, uh, diba? Pera na ilalabas mo, pera na gagastusin mo, sa pag-file ng uh, kaso sa labor. Maliban dyan, syempre, yung pagpunta mo doon, gaya na sinasabi ko lagi, may gastos ka dyan, may pamasahe ka, may siguro, uh, no, mahilig kang magkape-kape, mahilig kang mag-breakfast sa McDonald's, so, di, syempre, gagastos ka ng hash brown, eh, mga ganyan, ano, uh, uh, gastos ka ng one-piece chicken dyan. Uh, mag, -mag, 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 mag, sprite ka pa no so depende no marami kang uh, pwedeng pagkakagastosan kung kailangan mo pa ng photocopy diyan sa mga gilid-gilid sa Banawe may magbabayad ka ng photocopy dyan. minsan bibili ka ng tubig may 7-Eleven din dyan, ano so in short ito yung mga other na gastos mo na pwedeng dapat mong i-anticipate when you file the labor case and uh, kung nag-grab nag ka of course kung so kung kung, kung susumahin mo yan kung magka file ka ng kaso roughly mga kung ba ka 1,000 siguro ganyan ano kung medyo mahilig ka naman sa others na gagawin eh, more than 1,000 ba? Diba? ayaw mo sa kape lang ng McDonald's gusto mo talaga Starbucks eh, mas malaki yung gagasusin mo no? Uh, pag kumain ka syempre hindi lang yung one piece chicken eh baka nagti-three piece chicken ka eh, nasa sayo yan malaki ang uh, mo so, it depends sa yun. no pero sa government, uh, at the point of filing, walang filing fee. Uh, in my experience, never akong nakakita ng ganyan. Uh, ngayon, sa mga private, uh, kadalasan naman, di mo naman need pa ng lawyer pag nag-file ka eh. Pero sometimes, may mga tao na gusto nila kumuha na agad ng lawyer bago pa mag-file. Kasi ang lawyer, ang magbibigay sa yo ng perspective, mag-guide sa'yo kung paano iporma yung kaso mo. No? Para pag inilatag mo, syempre ang uh, ang mindset ninyo nando na I isa na lang yung direction ninyo and uh, 'di ba meron kayong singular singular focus kayong dalawa yung lawyer mo sa ikaw kasi minsan may mga iba na mali-mali yung pagkaka-file so masakit sa ulo kung uh, abogado ang uh, later on papasok uh, no uh, pagpasok ng abogado later on mali, mali so medyo marami kang dapat na i-correct kasi may mga opposing counsel may mga abogadong kalaban na kapag hindi nakalagay sa complaint at nilagay mo sa position paper, uh, ino-object ka nila yon ano? Uh, nilalagay nila tapos sa site nila yung rules sa 2011 NLRC rules of procedure na you can only put in your position paper the causes of action that you included in your complaint no? may mga ganong sistema naman so in short kapag ang kaso ninyo although syempre hindi naman natin masasabi na sinusunod the, to the letter ng mga arbiter, may mga iba na ayaw namang sundin yan, mayroong Supreme Court decision, pero ibig sabihin ko ang kaso mo gumigit na, tapos may technical problem ka, technical error ka, edi eh, lalo kung na, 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 nababaon ang kaso mo, di ba? Nag-aalanganin, sa gitna, biglang may technical problem ka, di papalig sa papanig na sa kabila, kasi parang lamang eh, in a sense, no? So, that's why, uh, the reason kung bakit uh, ina-align natin yung isip ninyo sa tamang pag-file ng kaso, eh, para maiwasan yung mga ganong sitwasyon. So, everybody just focuses on uh, the merits of the case, ano. Uh, we're not distracted by any technical issue na wala namang bearing doon sa merito ng kaso. So... Yan ang mga dapat titing na when you file the case uh, it's more on the private side kung uh, gagastos kayo it's more on what you can control na mga expenses pag nagfile kayo ng kaso uh, kung ayaw mong mag-jeep gusto mong mag-grab eh, mag-taxi mas mahal ang gagastosin mo syempre uh, so marami-maraming mga factors kapag uh, sa sa private side pero sa ano sa so, government side uh, wala masyado kasi ang ano naman yung government ang ang mandate niya sa labor kasi para maging accessible no maging uh, inexpensive ang uh, litigation natin and when you go to the court of appeals of course pag nagfile ng petition for certiorari more or less 4000 ang filing fee diyan ng petition for certiorari kapag may TRO yan nagdadagdag yata ng mga 300 yata parang ganyan oh 3000 sorry you no know? uh, somewhere some, somewhere along that uh, figure um pagka umakyat na diyan sa court of appeals medyo malaki-laki na yung dapat mong paglaanan <clears throat> so basically yan ang mga <clears throat> expenses na dapat mong titingnan uh, i-consider when you plan to uh, plan filing uh, labor case ano sa part naman ng company uh, yun ang mga expenses na titingnan mo when you uh, put up your defense against the labor case, especially pag natalo kayo sa labor arbiter, you have to prepare for the posting of the bond, yung supersedia sa sinabi ko, may pabayarang legal research fee yan, may appeal fee, kasi may mga subscribers din tayo dito na employers, ano? so just to make sure that we cover yung uh, holistic perspective nitong pinag-uusapan natin, ano, yun, uh, <clears throat> Uh, at the end of the day uh, we just want parties to just follow what we have in the rules, no? and uh, it's a good thing na hindi expensive itong pag avail ng mga remedies, avail ng uh, at pag-file ng kaso. but then again we just wish, we just hope na yung uh, parties especially yung mga nagko-complain that uh, you do so uh, in the spirit of uh of justice ano you know, yung uh, yung uh, honest sincere uh, form of litigation or pursuit of uh, your claim at hindi na abuso the fact na wala namang filing fee na binabayaran and uh, of course maawa naman tayo sa mga taong maharas uh, just in case na hindi naman legitimate ang ating labor claim no so we're just wasting the time of other people wasting the resources also So paka ano na lang uh medyo maging considerate na lang tayo. But uh, if you have uh, a legitimate labor claim, eh, I, we encourage you, no? Talagang dapat mong ipaglaban 'yan kasi kung karapatan mo 'yan, then go ahead. Uh pursue your claim, no? Uh, to the very end kung talagang kailangan, ano So 'wag mong uh, na, 'wag mong ika nga eh uh, tantanan yung uh, tingin mong hostisya na dapat mong makuha no, in that particular case. So, yun. Yun ang perspective natin in the attorney's fees. So, pag, pag nakita ba yung attorney's fees dun sa award, para saan ba yun? Okay. Kung nanalo ka sa isang labor case, halimbawa, ang kadalasang award yan, kung may illegal dismissal, may, may reinstatement yan. May reinstatement, may fallback wages, tapos may mga money claims, tapos kung nanalo, mayroong moral damages. Ano? pero hindi niyo yung babayaran mo kung ikaw yung complainant. Yun ang babayaran sa'yo ng uh, employer na tinalo mo. No? Ano lang nakalagay na attorney's fees doon? Ang attorney's fees na nakalagay dyan, 10% na ang uh, halaga niyan based on award na nakuha ng isang empleyado. No? Um, kadalasan yan, uh, that pertains to the lawyer, especially yung private na kinuha mo ang pau ganun din sa kanila din napupunta yan uh, sa office yata nila no pagka pau ang humawak ng kaso mo um, maliban diyan kadalasan may mga iba pang additional uh, arrangement na hinihingi yung private lawyer para makompensate yung kanyang effort ano pero usually in practice yung attorney's fees na 10% that pertains to the lawyer kay private kay pau no? So, mga moral damages, exemplary damages, yun pang uh, kadalasang items na nakalagay sa award, napupunta yun siyempre sa litigante. Kasi kung uh, in the filing of the labor case, eh, prior to that, tag-suffer ka ng sleepless nights, uh, mismatch reputation, yung mga ganyan, moral shock, no? alam mo yung mga grounds para sa pag-award ng moral damages na encounter mo yon, na experience mo yon, eh, eh, in bad faith yung pagkakatanggal sa iyo uh, with malice ano, may ebidensya ka to prove them, to prove them, then entitled ka sa moral damages. And then to put an example or to set an example dun sa employer na gumawa ng hindi maganda sa iyo, nag-award kadalasan ng uh, exemplary damages. Kaya sa tinawag na exemplary as an example, 'di ba? To set an example to the public na wag ayahin ng employer na ganyan na malisyoso ang kanyang pag-terminate sa isang empleyado in bad faith, ganon meron kayong makikita minsan na tinatawag na indemnity in the form of nominal damages kapag uh, nakatanggap kayo ng decision ang indemnity na yan, na in the form of nominal damages, yan yung na-violate ang due process ng isang empleyado halimbawa, tinanggal siya na walang notice walang uh, procedure walang ganon, etc no? ina-awardan yan ang empleyadong yan ng nominal damages indemnity in the form of nominal damages na 30,000 pesos kapag ang pagkakatanggal sa kanya ay kuno dahil siya amin may nagawang mali ngayon kapag ang pagkakatanggal sa empleyado na walang ma observance of due process procedural due process ay dahil sa retrenchment redundancy etc no Yung mga ganon hindi naman dahil sa may kaso ang empleyado ang amount ng indemnity in the form of nominal damages dyan ay 50,000 pesos. Okay? So, yan ang pinag-uusapan natin ngayon, mga tungkol sa pera na makikita ninyo sa pag-file ng kaso, sa decision na matatanggap ninyo, sa pag-apila, nagpa-TRO kayo, nagpa-injunction, yun ang mga pera na dapat mo maintindihan. Uh, perspective pa lang ito, hindi pa natin iniisa-isa yung kung ano bang ibig sabihin ng bawat isa sa mga yan. Ano? just to give you perspective kasi gusto ko nga masagot yung nag-comment diyan sa na isa nating subscriber na sa mga fees daw gusto niya malaman kung ano yung mga dapat na nagalan. So in context ang, ang basa ko sa sinasabi niya parang kung halimbawa magfo-file siya ng kaso ano yung mga dapat na halaga to watch out for, to anticipate, no, to prepare, no. So yan lang mga ganyan. Okay? So para ma-complete lang, isinama-isinama ko yung sa perspective ng employer para sila naman maintindihan nila kung ano naman yung cost of defense sa isang labor case, okay? So I hope uh, this information has been uh, helpful to you. And if there's anything more na dapat kong malaman, dapat kong sagutin, just uh, uh, say so in the comment box. Doon sa mga nagko-comment pala, no? Pakilagay lang kung subscribers kayo kasi yung ating staff na nag-assist sa atin sa paghimay ng mga comments eh pinaprioritize yung may mga subscribers natin kasi we have limited time that's why we will siyempre uh, give priority doon sa mga subscribers natin so you can put before kayo mag-comment subscriber po ako ay may subscriber follower yung ganyan uh, para at least makita agad ng ating staff ma-arrange agad pag pinrint nila yung mga dapat sagutin sa comments eh nauuna yung mga ganon okay So we hope that you learn something from this and uh, as a parting word no uh, ingat kayo ingat tayong lahat and uh syempre uh, we wish you all the best sa mga ginagawa ninyo and uh, uh, we wish you and your family good health and safety and security at all times and of course still observe the the proper protocol sa ating covid-19 And uh, magpabakuna tayo kasi para ma-achieve ma natin yung herd immunity. Kasi sabi nila pag nagka 50, naka 80% na raw ang nabakunahan sa atin, it's as if 100% na rin yan. Yan ang principle ng herd immunity. no So again, thank you for visiting my channel. Thank you for watching this video and I hope to see you in my next video. Thank you.